Axie Infinity, oh shit, bago na naman. Bagong laro na kung saan kaabang-abang. At Tia Legacy sa runin, malamang sa malamang. Patagisan ng galing sa LB, dapat lang pasan. Mga mobs, makukunat nakaharang, sobrang dami. Kaya judge, para kuha mo yung saktong pagkatake. Kada ups, may ability, kailangan ng balance. Pag nakrap mo yung saktong mga item, which are shots, di dadali. Yung galaban kada hit, nagkikrit. Sobrang swabe ng galawan, mabilis makasweep. Para di ka maunahan, climbing step to the peak. Sakto kom ng formulation sa na-build ko na need. Para dungeon, your journey will start here. Killing with the mob, mga goaling with the time tick. Even if a no player can improve the high skill. Just willing the game at kailangan maka-fast clear. Iba't ibang mga sandata ang dala. Dexterity, strength, magic defense, basta body parts pag na-enhance. Tapos sumakto yung timpla, hindi natatagos yung boss stage king ka talaga. Atias Legacy, sa runin ecosystem. NFT games na hanggang ngayon consistent. Ang growth sa karamihan na natiling manlalaro. Axie Infinity is still here, hindi na maglalaho.